Okay, tayo ay nasa ika-anim na bahagi ng ating pag-aaral, studies of Malachi. At ating titingnan ang ika-anim na mensahe ng Diyos para sa Israel. Malachi chapter 3 at nasimulan sa verse 13 hanggang sa chapter 4. So, pasok tayo ng chapter 4. Okay, so basahin natin ang full text. Verse 13, sabi nito, "Your words have been harsh against me, says the Lord. Yet you say, what have we spoken against you? You have said, it is useless to serve God. What profit is it that we have kept His ordinance, and that we have walked as mourners before the Lord of hosts? So now we call the proud blessed, for those who do wickedness are raised up, and they even tempt God and go free. Then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard them. So a book of remembrance was written before Him, for those who fear the Lord and who meditate on His name. They shall be mine, says the Lord of hosts, on the day that I make them my jewels. And I will spare them as a man spares his own son who serves him. Then you shall again discern between the righteous and the wicked, between one who serves God and the one who does not serve Him." Chapter 4, verse 1. "For behold, the day is coming, burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly will be stubble. And the day which is coming shall burn them up, says the Lord of hosts, that will leave them neither root nor branch. But to you who fear my name, the Son of Righteousness shall arise with healing in His wings. And you shall go out and grow fat like stall-fed cows, and you shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet. On the day that I do this, says the Lord of hosts." Verse 4. "Remember the law of Moses, my servant, which I commanded him in Horeb for all Israel, with the statutes and judgments. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to the fathers, lest I come and strike the earth with a curse." Lahat ng sabi niya, Amen. Lahat tayo po ipapag sa mga kapatid. Salamat. Alright. Ang bahagi ito ay tatawagin natin God's promise to those who fear Him. Nakita natin ang mga katanungan ng Israel laban sa Diyos, mga tanong ng pag-aalinlangan, mga tanong ng kawalan ng pananampalataya, at ito ay nagresulta ng kanilang mga maling pagkilos. At ang Diyos ay hindi na nalulugod sa kanilang mga buhay. At tila ba ang mga nangyari sa kanila, ang setting ng Malachi ay sa panahon ni Nehemiah. Si Malachi at si Nehemiah kasama ni Ezra ay hindi magkakalayo ng panahon yan. Sila ay ang generation na nakabalik galing sa Babylonia. So sila ay mga exiles for 70 years at nakauwi sa pamagitan ni King Cyrus ng Persia pagkatapos na matalo ang Babylonian Empire. Sila ay nakabalik at nagsimulang mag-settle ulit sa lupain, subalit wala ng hari. Ang lahat ng magagandang bagay na dati nilang na-enjoy ay nawala na at sila ay nagre-rebuild. Nagre-rebuild ng temple, nagre-rebuild ng walls, nag-rebuild ng city, at maraming wala sa kanila. Maraming mga bagay na nabago. Wala rin silang hari.
nag-assign ang mga ruling empires ay nag-appoint ng mga governors sa panahon na ito, at si Nehemiah ay isa sa mga appointed na governors. Siya ay in-appoint I think, ng Artaxerxes, na isang hari ng Persia. At bago si Nehemiah, sa panahon ni King Cyrus ay naging governor din ang isang lalaki ng Diyos na sa Book of Zechariah, mabasa, si Zerubbabel. Si Zerubbabel ay naging governor, at sa panahon niya, ang prophet ay si Zechariah. Alright? So sa panahon naman ng generation ni Nehemiah at ni Ezra, si Malachi ay lumitaw. At ina-address ng prophet ang mga problema ng Israel ay hindi problema ng Diyos. Bagamat ito ang kanilang sinasabi. At makikita natin dito sa ating teksto na ang huling tanong, ang huling issue na gustong isettle ng Diyos ay ang masasakit na mga salita laban sa Kanya. Sabi niya sa verse 13, "Your words have been harsh against me." Right? So, ang salitang harsh ay nangangahulugan na matigas. Kumbaga, masyadong magaspang na salita. Masakit pakinggan. So, ang Israel ay may mga masasakit na salita sa Diyos, laban sa Diyos. So, ang ilang mga bagay natin makikita sa ating teksto ay parang pagpapatuloy ng isang bahagi natin tinalakay na sa chapter 2 at sa chapter 3. Yung mga salitang mabigat, yung mga salitang nakakapagod, nakakayamot. Sabi ng Panginoon, niyayamot ninyo ako ng inyong mga salita. So dito naman ay mga tigas na mga salita. At so ito yung sa ika-anim na mensahe. So ang Book of Malachi ay mahahati ito sa 6 na messages or oracles from God. At tayo ay nasa ika-anim, at dito ina-address ng Diyos ang huling tanong ng Israel na sinasabing ano ang aming sinalita laban sa iyo? Meron ba kaming sinabi masama laban sa iyo? Now, dito sa chapter 6 ay naroon pa rin karugtong pa rin ito ng panawagan na manumbalik sa Diyos. Sa part 5 natin, nakita natin ang panawagan ng Diyos sa Israel na manumbalik. Subalit dito sa chapter 6 ay nakafocus na ito sa paghihiwalay ng masama at ng matuwid sa Israel. Ito ay paghihiwalay na, sapagkat sa ika-anim na issue na ina-address ng Diyos ay pinapakita na itong mga masasama, itong mga may mga tanong, itong mga taong nag-aalinlangan sa kanyang mga salita ay mga rebels. Ito ay mga rebels. Okay, sabi dito so ina-address ito ng Diyos, at gusto kong makita natin ang bagay na ito dahil bibigyan ng Panginoon ng distinction ang masama at ang matuwid. Sa panahon na ang Israel ay nagsasabing okay lang gumawa ng masama, wala namang Diyos na mahatol. There is no God of justice. Sa part na ito, ang salita ng Israel ay masakit, matigas. Sapagkat kung babasahin natin muli, ang verse 13 at verse 14, sabi nito, "Your words have been harsh against me, says the Lord. Yet you say, what have we spoken against you?" Sa ibang salin ay, "In what way have we spoken against you?" Verse 14, "You have said, it is useless to serve God." Pakinggan niyo mabuti yung statement niya, mga kapatid.
It is useless to serve God. Walang kabuluhan. Sayang lang ang maglingkod sa Diyos. Lagay niyo yung sarili sa Diyos. Pakinggan ninyo ang ganitong statement ng mga taong minahal ninyo, minamahal ninyo, inaalagaan, tinutulungan, niligtas, inalis mula sa pagkaalipin, pinagpala. Pagkatapos maririnig mo ang salita, walang kabilang, walang kwenta, sayang lang maglingkod sa Diyos. Nawalan, sabi ng Panginoon, ang tigas, ang sakit ng inyong mga salita. It is useless to serve God. What profit is it that we have kept His ordinance and that we have walked as mourners before the Lord of hosts? So ito ay hindi lang basta pag-alinlangan, mga kapatid. This is a declaration of, sabihin natin, it is a defiance against God. Okay? It is open rebellion. Para sabihin ng mga Israelites, kwentang maglingkod sa Diyos. And especially kung ito'y maririnig sa mga priests, mga saserdote na nakakaalam ng kanyang salita, na nakakabasa ng record ng mga gawa ng Diyos, na nakakapasok sa banal na dako ng Panginoon, and then maririnig ng Panginoon sa kanilang mga labi. Wala na naman kwenta po. Sa ating panahon, maaaring hindi tayo aware, but there are people who believe, may mga taong naniniwala na sayang ang maglingkod sa Diyos. It's not worth their time. It's not worth their strength, their efforts. It's not worth their money to serve God. Mas gugustuhin pa nilang manood sa bahay. Mas gugustuhin pa nilang magpahinga kaysa magsimba. It's not worth their time. Kaya nilang magpuyat, kaya nilang magpakapagod sa trabaho, pero nanghihinayang sila sa 3 oras na gawain. At maaaring hindi natin naririnig sa mga labi. Pero hindi ba, meron kasabihan, action speaks louder than words. Sapagkat sa ating action, hindi natin may pagkakaina. Pwede natin sabihin, hindi ako natatakot. Pero pag nanginginig ka na at pinagpapawisan, obvious na, ikaw ay natatakot. There are people in the last days na pinagpala ng Diyos, nilingap ng Diyos, inabot ng Diyos, inayos ng Diyos ang buhay. But they think it's not worth their time to serve God. And that's why marami silang gustong gawin. Mas marami silang priority kaysa sa paglilingkod sa Panginoon. It's not worth their money. Kaya yung mga the best things ay tinatabi nila. Ang ibinibigay nila sa Diyos ay mga walang kabuluhan na, mga may kapansanan handog, mga defective na mga handog sa Panginoon. At sabi ng Panginoon, subukan yung ibigay yan sa inyong governor kung matutuwa siya. And how dare you sacrifice that lame, that blind sacrifice? So this is now an open rebellion. It is a declaration of war against God. No, it's useless. What profit is it? Ano pakinabang meron na tayo'y nag-iiyak-iyak sa Panginoon? Basa mo ba yun? What profit is it that we kept His ordinance? Ano ba pakinabang dito sa ingatan natin o sabihin natin yung magabay tayo sa mga ordinansa ng Panginoon? What profit is it that we have walked as mourners? Ito yung mga Kristiyano, o sabihin natin mga tao nagsasabing naniniwala sa Diyos, pero they don't think
think it's worth obeying God. Pag nasa labas na ng church. Kaya ang kabanalan ay hanggang loob ng church. Pero pag nasa eskwelahan na, nabihis na sa liputan. Pag nasa trabaho na, ang mga words ay worldly. Ang mga kilos, ang mga bihis ay worldly na rin. Because they don't think it's worth the effort to abide by God's ordinances. And watch this. What is worse? Nangihinayang na silang lumuha sa Panginoon. Nangihinayang na sila na mag-exert ng damdamin para magpuli, para lumuha sa Diyos. They don't think it's worth the effort para pag ang MC ay sumisigaw ng papuri. Ay, yan mo MC magsigaw-sigaw. Kailangan din. They don't think it has, walang para sa kanila, walang pakinabang ang mag-exert ng emotion, ng damdamin sa pagpupuri sa Panginoon. Maraming bagay tayong ina-address na ulit-ulit lang sa buong Malachi. Sa anim na part ng series nito mga kapatid. So kung ako ay medyo repetitive, pasensya din dahil ito'y kasama sa ating text. Because ina-address dito ang attitude ng mga worshipers. Ina-address ito ang attitude ng mga children of God, na mamamahal niya. But unfortunately, hindi nag-reciprocate ng pagmamahal at ng pagkatakot sa Diyos. That's why sabi ng Panginoon, if I am a father, where is my honor? If I am a master, saan ang aking fear? Where is my fear? Tanungin ko kayo ngayon mga kapatid. Hindi ba sayang natin pagbalik sa Diyos? Kabuluhan ba ang ating pagbalik sa gawain ng Panginoon? Is it worth your money? Kung medyo short change kayo sa preacher, huwag nyo lang isipin na kayo, huwag nyo isipin na sa preacher kayo nagbabayad. Hindi natin binabayaran ng preacher. What we give to the church, we give it to the ministry, we give it to God. So kung medyo short change tayo sa preacher, parang kulang tayo, nakukulangan tayo sa ginagawa ng mga ngaral, then think about God. Sapagkat kailanman, hindi ang Diyos magtitipid ng kanyang biyaya at lingap sa ating buhay. He will always give the best. He will always do the best for us. Because you are God's special people. Amen. Hallelujah. Naniniwala ko, makabuluhan ang mga bagay nito. Nakakapagod man, gumagastos man tayo. I believe it's worth all these sacrifices. Sapagkat ang paglilingkod sa Diyos ay may immediate benefits at mayroong lasting benefits. Kung may immediate benefits ay ang protection niya, pagkabay sa daily life natin, sa trabaho, sa pag-aaral, at sa mga buhay sa pamilya, ang Diyos ay nagliligtas sa maraming mga pangalan. Amen. Hindi man ito laging obvious, pero alam natin na fact na tayo ay lumilipas sa mga araw sa buhay natin at dumarating ang Sunday. Ibig sabihin may Diyos na laging nagbabantay at gumagawa sa buhay natin. Amen. But it's more than that. We don't serve God dahil sa mga daily needs. We serve God sapagkat we want to be with Him forever. May promise siya ng buhay na walang hanggan. Amen. Hallelujah. Minsan kapag tayo masyadong nakatingin sa mga immediate needs, that John daw natin nasasabi na it's useless to serve God. Parang wala akong pakinabang, parang hanggang ngayon, nagigipit pa rin ako hanggang ngayon, marami pa rin ang problema. It's useless to serve God. Hindi mo naisip na kung walang Diyos na nagmahal sa iyo, matagal na
matagal nang tapos yung paghihirap dahil wala ka na sa lupa. Matagal nang tapos ang paghihirap mo sa lupa at matagal na nagsimula ang paghihirap mo sa kapila. I pray na hindi tayo dumating sa isang kalagayan na wala na tayong ganang maglingkod dahil wala tayong nakikitang pakinap. Dahil wala tayong nakikitang magandang resulta ang paglingkod sa paglingkod sa Diyos. Ang Diyos ay hindi kailanman magkukulang. Pero kung may distansya ang presence ng Diyos, it is not God's fault. It has to be my fault. Kung mataba ang pagkilos ng Diyos, it is not God's fault. It has to be my fault. Dahil kung ibibigay ko ang aking sarili sa gawain niya, ang presensya ng Diyos ay hindi magtitipid sa akin. If I can give Him my heart, I can give Him my praise, a wholehearted praise. If I can lay down my emotions at itong lahat na ito ibigay sa Panginoon, then I'm sure ang Diyos ay may magagawa din na higit sa kaya kong gawin para sa Kanya. Can you imagine that? Kung ikaw ay magtatanong sa pagpupuri sa oras na ito, alam ka namang matalo mo ba ang Diyos ang siyahan? Alam ka namang mahigitan mo ang Diyos sa generosity. We cannot outgive God! Kung kayo magbigay ng isang sandok, kaya ng Diyos magbigay ng isang sako. Kung kayo magbigay ng isang bundle, kaya ng Diyos magbigay ng isang gram. Hallelujah! Intindihan niyo mga kapatid. So it's not useless to serve God. It's not useless to spend money serving God. At ang mga luha natin ay hindi sayang. Huwag kayong maghinayang sa inyong mga luha. Huwag kayong maghinayang sa inyong mga laway sa pagpupuri sa Panginoon. Pawisan kayo sa ubat. Next time, magbaon kayo ng damit. Huwag kayong manghinayang sa lakas na inyong gugugulin sa pagpupuri sa Kanya. Lumabas na tayo sa patay na pagsamba. Lumabas na tayo sa mga simbahan parang sementeryo na halos walang nagpupuri sa Panginoon. At tayo dinala ng Diyos sa liwanag mula sa patay patungo sa buhay. Amen? Amen! Kaya in-expect ng Diyos sa mga worshipers niya may buhay, may energy, may effort sa paglilingkod sa Kanya. Glory to God. So now, sabi sa 15, we call the proud blessed. Yung mga mayayabang, yun na ngayon ang nasasabi natin. Pinagpala. For those who do wickedness are raised up, they even tempt God and go free. So yan. Yan yung sedition, rebellion na yan. Pinuprovoke ang Diyos at tila ba walang nangyayari. So it appears na para bang in-expect nila, Panginoon, ito may mga tao matitigas ang ulo, dapat sunugin mo ito ngayon. Nakita natin last time na ang Diyos ay may tamang panahon ng pagbigay, pagpataw ng lahat. There's a right time. At kung ang Diyos kung ang mga masasama ay hindi napaparusahan agad sa paraan na gusto natin, let's lalo lang kung tayo ang nasaktan at naapi, gusto natin ng justice at gusto natin maparusahan agad ang gumagawa ng masama. At pag hindi nangyari, without the presence of God, nag-aalinlangan tayo sa presence ng Diyos. At kapag hindi nasagot, ay sinasabi natin ito lang. Talaga walang kabulong dito sa Diyos kasi yung mga gumagawa ng masama. Tuloy lang ang buhay. Masagana kasi. At mga salita nilang magagaspang, mga salita ng pangungusong ay para bang hindi na pinapansin mo ng Diyos. So, narinig ng Diyos ang lahat ng ito. At nakita natin sa buong aklat ng Malachi, in-address ng Diyos ang mga salitang ito na hindi magaganda. Saan ka namin pinaripustahan? Saan ka namin? Paano ka namin pinasalitan ng masama? Saan ka namin nakawan? Etc. So ito yung mga salita ng pag-alilangan at mga salita ng pagre-rebel sa Diyos. But now, pagdating sa verse
bagay tayo mapapista. Sapagkat pagdating sa verse 16, hindi pala lahat ng naririnig ng Diyos ay mga pangit na mga pananalita. Hindi pala lahat ng nagsasalita sa Israel, hindi pala lahat ng puso ng mga Israelite ay puro masasama na at laban sa Diyos. Sa kalagitnaan ng mga masasamang mga pananalita, ng mga pangit na attitude, mayroong mga tinig na narinig ang Diyos na galing sa mga puso may takot sa Kanya. Sabi sa verse 16, then those who fear the Lord spoke to one another. So, may mga seditious words, mga rebellious words, na mga conversation ng mga Israelite. Pero sa gitna niyan, ay meron pa rin mga tao may takot sa Diyos. At sa kabila ng mga naririnig nila, sila'y nagsasalita with fear of God. They spoke to one another. And pakinggan nito, and the Lord listened and heard them. Ang Diyos ay nakinig. Narinig ng Diyos ang kanilang mga salita. Sa English ay dalawang word na ginamit, listen and heard. No? At ito ay may magkaibang kahulugan. Ang heard ay yung naririnig na, yung audible sound ay naririnig. Ang listen is to pay attention. Okay? To listen means to pay attention. Ibig sabihin, pinapahalagahan mo. When you are listening, you are paying attention. You are giving time. You are attending to the words. So, sabi sa English, and the Lord listened and heard them. And so a book of remembrance was written before Him for those who fear Him and for those who meditate on His name. Kahit pala napaka-dilim na ng spiritual condition ng Israel, meron pa rin ilan na may takot sa Diyos. Meron pa rin ilan na may paggalang sa Diyos. Yung salita ditong meditate sa New King James ay sa ibang salin ay to esteem highly, to regard very highly, to respect, to think, to take into account. Ibig sabihin, ito yung mga tao na bago silang kumilos, ino-consider nila kung ang kanilang action ay makaka-offend ba sa pangalan ng Panginoon. Kung ang kanilang mga salita ay makaka-offend ba sa kabanalan ng Panginoon. So they meditate on His name. They highly regard the name of God. Meron silang pagkatakot. Yung mga tao, yung iba ay open rebellion na mga salita na hindi magaganda. But these few men, ang mga tao na they highly regard God in their lives at nagsasalita silang maingat because iningatan nila dahil because of this fear. Now, dito natin makikita na ang Diyos ay nagbibigay ng pahalaga sa ganitong mga tao. At dito natin makikita ngayon ang pagsiseparate ng Diyos sa masama at sa matuwid. Una, narinig ng Diyos ang mga salita ng mga taong may takot sa Kanya. Pangalawa, ang sabi nito, a book of remembrance was written. Ano ibig sabihin ng book of remembrance? It means yung kanilang mga sinalita, yung kanilang mga magalang at pananalitang may takot sa Diyos ay hindi kalilimutan ng Diyos. Amen. A book of remembrance was written for them. Katulad ni Cornelius, yung kanyang mga paglimos, dumating ang anghel, sabi sa kanya, ang iyong mga mabubuting gawa ay naging memorial sa harap ng Diyos. Ibig sabihin, ito'y hindi nakakalimutan ng Diyos. It is recorded, all your deeds. Lahat ng iyong pagtulong ay
sabi natin, hindi malilimutan ng Diyos at hindi gagantipalaan niya sa kamutan. So si Cornelius ay dinalaw ng anghel at pinutosang magpadala ng servant sa isang lugar na ang pangalan ay Joppa at hanapin ang isang lalaking si Simon Pedro, si Apostol Pedro, at dalhin sa kanyang bahay upang salitain ang Ebanghelyo. So yun ang reward ng Panginoon sa kanyang. Siya ay naligtas. Ang Ebanghelyo pinangaral sa kanya. So ang Panginoon ay nagsasabi rito sa Israel na sa gitna ng mga kasamaan at mga pangit na tinig na naririnig ko, meron ako naririnig ng mga tinig ng mga tao may takot sa akin at may mataas na paggalang sa aking pangalan at hindi ko sila kakalimutan. Ang kanilang mga gawa ay hindi ko makakalimutan. Mayroong record ng lahat ng kanilang mga gawa. Ano sabi ng Panginoon? They shall be mine. Sila ay magiging akin. Says the Lord of hosts, on the day that I make them my jewels. Yung salitang day dito sa araw ay tumutukoy ito sa darating na araw ng Panginoon, sapagkat sa araw na yun ng Panginoon, the great day of the Lord, doon papakita ng Panginoon na mayroon siyang mga jewels, mga precious possessions na kanyang iingatan. Sabi niya, I will spare them. Pag sinabing spare, hindi sila isasama sa mga wawasakin, hindi sila isasama sa mga sisirain ng Panginoon. I will spare them as a man spares his own son who serves him. Praise God. Ibig sabihin ng Panginoon sa mga taong ganito sa panahon ni Malakias, huwag ninyong bitawan, huwag ninyong baliwalain ang paglilingkod sa Diyos. Manatili kayong may takot sa Panginoon. Ingatan ninyo, pahalagahan ninyo ang pangalan ng Panginoon sapagkat hindi yan mababaliwala. Huwag niyong gayahin ang mga masasama sa inyong paligid. Manatili kayong may takot sa Panginoon dahil sa tamang panahon, patutunayan ng Diyos. May Diyos na kahatulan at may Diyos na nakikinig sa ating mga tinig. Last time, sinabi ko sa inyo, ingatan ninyo inyong mga sinasalita. So it's like a continuation. Sapagkat yung lahat ng lumalabas sa ating mga labi, ating mga bibig, ay expression niya ng kayamanan sa ating puso. So, kung open rebellion, kung ang mga salita ay hindi magaganda, then yan expression ng puso. Pero kung ang mga salita ay paggalang, pagkatakot sa Panginoon, then yan ay kayamanan ng kanilang puso. At kung mahalaga sa kanila ang Diyos, then pahalagahan din sila ng Diyos. Praise God. Sabi ng Panginoon, they shall be mine on the day that I will make them my jewels. Now, itong salitang jewels, ito ay ina-apply lang sa bayan ng Diyos. Ang Greek word dito ay sigula, hindi ako nagkakamali, sigula, at ito ay tumutukoy sa isang valued property, a treasured possession. It is the same word na ginamit ng Panginoon sa Exodus 19. So, puntahan natin sandali ang Exodus 19. Sapagkat dito unang dineclare ng Diyos ang bagay dito para sa Israel. Sabi nito sa Exodus 19, okay, let's see. Sa verse 4 and 5, you have seen what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me. Above all people, for all the earth is mine. So itong salitang special treasure, it is the same word na ginamit dito sa Malachi, no? On the day that I will make them my jewels. Deuteronomy 26.
dagdagan ko lang ang verse. Sabi dito sa 26 verse 18. Sabi dito, also today the Lord has proclaimed you to be His special people, just as He commanded you that you should keep all His commandments. So dineclare na ng Diyos sa araw na ito na kayo ay magiging special people niya. Na gaya ng ipinangako niya sa inyo upang ingatan ninyo ang kanyang mga utos. So special people. Sa ating King James ay peculiar people. I think ang ganun ang pagkakasabi. No? So, kaya hindi nagpapakita na kayo ay tangi. Ang mga taong ito ay tangi, mahalaga, special. Amen. Okay? Sila ay tangi, natatangi para sa Diyos. At ito rin yung parehong salita na ginamit ni Pedro sa 1 Peter chapter 2 nang ipakilala niya na ngayon ay mayroong spiritual na bayan ng Diyos, isang banal na bayan, hindi isang bansa, kundi mga mananampalatayang naiikot sa salita ng Diyos. Anong sabi ni Pablo? Kinot ni Pedro ang Exodus 19. You are a royal priesthood, a holy nation, a special people. God's own special treasure. So ito yung salita na ginamit sa Malachi. Pero mapapansin niyo mga kapatid, na hindi sila espesyal dahil lamang sa ginusto ng Diyos at sila ay wala ng pagpapahalaga at pag-iingat sa kanilang mga buhay. Sabi sa Deuteronomy, sabi sa Exodus, kung susundin niyo ang aking mga utos, kung iingatan ninyo ang aking mga salita, kayo nga ay magiging special people para sa Hallelujah. kasi, so hindi ito basta ginusto lang ng Diyos dahil lamang sa nagandahan siya sa iyo, dahil lamang sa pinili niya. Pero ang purpose, ang pagiging special people para sa Diyos. Hallelujah. Amen. Nalala ko pala yung mga batang tinatawag na special child. So, ito ay mayroong certain na, sabi natin, mga pansana, disabilities. Technically sila ay may kapansana, pero tinatawag sila na special child para hindi mo ito. At minsan naman, mga magulang, ayaw naman nilang manatiling special child ng bata nila, so dinadala nila sa pilit nilang sinasama sa mga ordinary children. Parang bata ay matutong makarelate ng mga. Isip ko tuloy, parang ang Israel, ginawa ng Diyos special. Ginawa ng Diyos na bayan para sa Kanya. Pero ano naman ang gusto ng Israel? Gusto nila maging ordinary. Gusto namin maging katulad ng bansa na katabi natin. Special na nga kayo. Hindi. Gusto namin magkaroon kami ng hari. Ang Diyos na nga hari nyo. Gusto namin yung hari may trono. Katulad ng bansa na katabi natin. God made them special, pero gusto nilang maging common. Gusto nilang maging ordinary. Gusto nilang gumaya sa sanlibutan. Kaya pag nakita nilang kumilos ang mundo, kung ano yung kapistahan doon sa kabilang bansa, gagayahin nila. Kung ano yung mga festivities, kung ano yung mga way of life ng mga babae at lalaki, gagayahin nila. Sabi ng Panginoon, you are my special treasure. Hallelujah. Stay in my word. Manatili ka sa aming salita, Panginoon, ayaw mo magiging special. Gusto ko ordinary. Gusto ko magiging ordinary. Wala lang, we just want to be like them. Brothers and sisters, maging tama ang perspective ng mga tao. Kahit sila ay pinapaalagahan ng Diyos, hindi nila nakikita ang malaking pagtingin ng Diyos sa kanilang buhay. And they want to be like the world. Kaya sa ating panahon, makikita
makita natin ng mga believers, mga Christians na. Pag nasa eskwelahan, gusto maging katulad ng mundo. Pag nasa opisina, gusto maging katulad ng mundo. Kaya ang forma, ang kilos ng mga panalita, ginaya na ang Moab, ginaya na ang mga Ammonites, ginaya na ang mga Philistines. Why do we want to be like the world? Alam ba natin kung saan mapunta ang sanlibutan ito? Alam niyo ba kung saan patungo, anong gagawin ng Diyos sa sanlibutan ito? Don't follow them! Stay in the Word of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. See? Sapagkat maaaring hindi madali ang manatiling banal, mabuhay ng malinis at maayos. Maaaring hindi madali ang nakakarinig ng pagmumura, minumura ka na at hindi ka makaganti ng pagmumura. Of course, hindi ang madali sa naman. Pero yan ang may reward sa Diyos. Maaaring hindi madali pagtawanan kayo na masyado kayong pino na wala nakikita mga masiselang bahagi ng inyong katawan, samantalang mga kaibigan ninyo naka-shorts ng lahat, nakasando pa at kung ano pa mga kalaspan. Hindi madali. That's why you are special. You are special. Dahil ang pattern nyo ay hindi kinuha sa mundo. Ang pattern nyo ay hindi galing sa Hollywood. Ang pattern ng buhay natin ay hindi galing sa UK, hindi galing sa Paris. Ang pattern ng buhay natin ay galing sa trono ng Diyos. Doon sa isang lugar na banal, doon sa isang lugar na nananahal ay malinis sa harap ng Diyos. Doon kinokopya ang buhay natin. At kung kayo maging advocate, kung kayo maging strange sa mundo, then so be it. It will have its reward. When I was young, mga teenager, naramdaman ko ang pressure ng mundo to be like them. Kita ko mga kaibigan ko, naninigarilyo, nakita ko ang mga kalaro, mga classmates, mga close friends sa school, nanonood ng mga porno. Kita ko ang kanilang way of life, lalo na ng 4th year na kami, sisimula na mag-inom. And there is a pressure para maging katulad sa kanila, para maging in, para matanggap, para magkaroon ka ng sense of belonging sa mga kaibigan. You want to be like them. Kikilos ka ng katulad nila. Hindi yun madali. Hindi yun madali. Especially sa isang kabataan. But now I realize kung bakit yun ang choice ng Diyos sa buhay. Kung bakit ito ang pinili ng Diyos sa buhay ko, sapagkat ako ay espesyal sa Kanya. Maaaring ako ay strange sa aking mga kaibigan, pero ako pala ay espesyal sa Diyos. Ako ay treasure ng Panginoon. Ako ay mananatili sa Kanyang salita, at ang pagkatakot sa aking puso sa Diyos ay hindi mawawala sa araw na ito, sa isang tatamang panahon, patutunayan ng Diyos na ako nga ay special sa Kanya. Sa araw ng galit ng Diyos, ililigtas niya ako sa kapag. Sa pagdalaw ng galit ng Diyos sa lupa, ililigtas ng Diyos sa kasamaan ng pamamaraan ang mga espesyal sa Kanya. Sabi ni Pedro sa 2 Peter, kung nagawa ng Diyos, i-lockdown sa madilim na kulungan ang mga masasama, i-reserve sa araw ng pagluto. Alam din ng Diyos kung paanong ingatan ang mga may takot sa Kanya. Hindi ka na ilalockdown sa isang lugar, pero sa gitna ng marusamang panahon, kaya ka ng Diyos i-preserve. Sa gitna ng maruming mga lipunan, maruming society, kaya ka ng Diyos i-preserve. May Espiritu ng Diyos na gumagawa sa buhay mo. Pangyayo ka sa kasalanan. Maaaring hindi natin maranasan yung parehong naranasan ng prophet. Imagine the prophet of God, ang peer pressure sa kaibigan para manigarilyo, yung crush niya babae na ninigarilyo, at sabi sa kanya, pag hindi ka nanigarilyo, bakla ka. So nakuobliga siya, sige, subukan, gawin mo, hindi ako bakla. Ay,
salitang kahit sa mga. Paano kaya kung walang Diyos na nag-ingat sa kanyang buhay? God has to preserve him dahil may purpose ang Diyos sa buhay niya. Amen. Sabi ng tinig, huwag mong tumihan ang iyong katawan. Huwag mong tumihan ang bisyo ang iyong katawan. Sapagkat pagdating ng panahon, may gagamitin ka ng Diyos sa isang espesyal na trabaho sa kanyang kaharian. That's why mga kapatid, gusto ng Diyos mag-raise up ng mga godly children. Mga batang lalaki sa church, na mga batang lalaki may takot sa Kanya, mga batang lalaki na ang alam na basahin ay Biblia at ang alam na awitin yung mga Christian songs dahil gagamitin din sila ng Diyos sa tamang panahon. Who knows, sila ay magiging preacher, magiging pastor, magiging missionary, evangelist. Who knows kung anong pwedeng gawin ng Panginoon sa kanila. Kaya ang swerte ng mga batang lamang sa Diyos. Ito may naawa sa mga batang pinalaki ng Diyos sa church, inihandog sa church. Pero pagdating ng panahon, nawawala sa church. Kung kailan sila binatang talaga, saka naman sila naliligaw. Saka sila nailalayo ng mga circumstansya. Ano ba nangihinay? Nasaan sila nila? Maaaring mo, marami silang pera. Pero ang buhay nila, hindi nagbabalik ng kalwalatian sa Panginoon. Pagkatapos na sila ay dinapin ng Diyos. Sa mga unang taon ng kanilang buhay. So, sabi ko sa inyo nakaraan, ingatan ninyo inyong mga way of life, mga magulang, dahil yan ang gagayahin ng susunod na generation. Your children, yung mga toddlers natin, yung dinadala nyo sa church, yan ang susunod sa inyong yapa. Kung kayo matumpik-tumpik sa pananampalataya, I can imagine kung ano ang pwedeng gawin ng mga anak ninyo pag may sarili ng buhay, may sarili ng pera. Kung tayo ay magaspang magsalita at maraming comment sa church at maraming mga salita laman sa ministry, I can imagine kung ano ang mangyayari sa mga anak natin kung sila na ay nasa sarili ng mga disposisyon at ano ang pwede nilang sabihin sa mga tao dapat ay nila. But tandaan natin ito, naririnig ng Diyos ang conversations ng mga may takot sa Kanya. Naririnig ng Diyos ang conversations ng mga tao na nagmamahal sa Kanya. Nagpapahalaga sa salita ng Diyos, sa ministry ng Diyos. Naririnig ng Diyos ang pagrespeto nila. Kahit gaano man kaliit ang mga nakikita nilang nangyayari ang ginagawa ng Panginoon sa kanila. At may record dito sa may record dito sa langit. Ano ba nang iyong nasabi sa nakaraan para sa Panginoon, sa kapulihan ng Panginoon? At maaaring wala pa itong reward niyo. Tandaan mo ito. May record niyo. Panginoon, hindi pa na wala pang reward. Ang pinakamahalaga nila, naka-record na. Kilala niyo si Mordecai? Si Mordecai, ang uncle ni Esther. Nang si Esther ay madala sa palasyo at mapiling reyna, kapalit ni Vasti para sa hari ng Ahasuerus. Anong naging pasya ni Mordecai? Pinasya niya na doon tumira, tumuloy, magstay sa gate ng palasyo ng hari. Doon sa tinatawag na King's Gate. Doon siya nagstay, doon siya umupo, para siyang pulubi na nililimusan. Subalit, kakaiba siya sa ibang mga tao doon sa pintuan ng hari. Sapagkat lahat ng mga tao roon lumuluhod at sumasamba para nagbibigay ng obeisance ng veneration, nag-venerate sa mga malalaking tao. Bukod sa hari,
yung mga kanang kamay ng hari, mga advisor ng hari, at si Haman, nagalit sa mga Hudyo at sinumpa niyang pupuksain ng mga Hudyo dahil nalaman niya na si Mordecai ay Hudyo at ang mga Hudyo ay hindi lumuluhod sa kanya. Hindi gumagalang sa kanya. Sabi niya, may araw kayo. Pero bago dumating yung araw na gusto mangyari ni Haman, ang Diyos naman ay nagplot ng isang divine providence. Si Mordecai sa pintuan ng hari ay may narinig. May dalawang tauhan ng hari sa palasyo na masama ang loob sa hari at nagplano sila i-assassinate ang hari. At nang marinig niya ito, ipinasabi niya kay Esther at ipinaalam sa hari at nagkaroon ng investigation. At napatunayan yung dalawang lalaki yun ay talagang gusto nilang saktan ng hari at sila ay bigyan. So nalaman kung sino ang nakadiscover, sino ang nagbigay ng information, at yun ay na-record. Pero alam niyo ba na hindi agad nabigyan ng reward si Mordecai? Lumipas pa ang maraming panahon at ang masamang plano ni Haman ay palapit ng palapit at nang dumating na ang araw na magre-request niya sa hari na lagdaan na ang mga Hudyo ay papatayin. Bago dumating ang araw na yun, nung gabi ay hindi pinatulog ng Panginoon ang hari at siya hindi makatulog at pumunta doon sa record ng palasyo at ginising ang isang clerk o sino ng tao dyan. Sige, magbasa ka na. Basahin natin yung mga records dito, hindi ako makatulog. And then, may nakasulat. Kasi ang isang Mordecai ay mayroong ginawa na ligtas niya ang hari sa isang kamatayan. At sabi ng hari, nabigyan na ba ito ng reward? Sabi niya, dapat nabigyan ito ng reward. Alam niyo ba mga kapatid? Yun ay magpupumagana. At nang magpupumagana, si Haman ay nagmamadali sa kanyang plano pumunta sa palasyo. At sabi ng hari, sino bang tao dyan sa labas? Sabihin mo, tawagin mo, pero nakita ko. Si Haman ay nagmamadali. Sabi ng hari, Haman, ano ba ang dapat gawin sa isang tao pinagbubulan? Ako yan. Ako yan. Dapat ganito paupuin sa kabayo ng hari. Isuot ang robe ng hari at isuot ang singsing ng hari. Ipasuot sa kanya at ilangad at sa isang dignitary i-announce sa kaharian. Ganito ang reward ng Panginoon ng hari sa mga tao na nalilito. Alam niya sa kanya. Nakita niyo, yun ay si Mordecai. So ang gawa ni Mordecai ay nabigyan ng reward. Bagamat ito ay hindi agad na nabigyan, pero ang mahalaga, ito ay na-record na. At kung nakalimutan ng kaharian, hindi nakalimutan ng Diyos. Hallelujah! At sa tamang panahon, brothers and sisters, sa araw na siya ay bibitayin, yung tinangaraw na ibinahas ng Panginoon si Mordecai. Bakit? Dahil may takot siya sa Diyos. Glory to God. At ang kanyang gawa ay nai-record at sa tamang panahon ay napakinabangan niya, brothers and sisters, kung narito kayo dahil nahirapan kayo magsimba, dahil gipit kayo, pero pinili nyo mag-judge ngayon, I tell you, naka-record yan sa Panginoon. At sa tamang panahon, mapapakinabangan mo yan. Sa tamang panahon, mawi-withdraw mo yan kapag ikaw ay nangangailangan sa Diyos. Hindi ba napakabuti ng Diyos? Alam mo na walang dyan ang pera. Yun pala, investment mo para sa isang crisis. Akala mo ikaw ay nawala ng isang bagay. Yun pala, yan ay down payment. Yan ay investment para sa isang tragedy darating. At sa araw na yun, doon mo makakalugkat ang record. Well, may crisis siya ngayon. So let's do him favor. Ang ating Diyos ay nakapagod. Hindi na siya mabuti dahil nakita. Meron akong natanggap mo.
Kahit wala akong natatanggap ngayon, mabuti pa rin ang Diyos. At sa tamang panahon, patutunayan niya. Diyan ipapakita niya. Sabi ng Panginoon sa Malachi, on the day that I make them my jewels. Sino ang mga treasure ng Panginoon? Ang mga taong may takot sa Kanya, ang mga taong iniingatan ng kanyang mga salita, ang mga taong nananatili sa kanyang mga ordinansa. In contrast doon sa mga taong nagsasabi, anong pakinabang na tayo ay nag-iingat ng kanyang mga ordinansa? Ito yung mga tao na nagmamahal sa salita ng Diyos at kahit nahihirapan, iniingatan ang mga ordinansa ng Panginoon. Yan ang mga jewels sa harap ng Diyos. Sa araw ng throne, on the day that I will make them my jewels, I will spare them as a man spares his own son who serves him. Then you shall again discern between the righteous and the wicked. Now, gusto kong himayin ang konti ang verse 18. Ang magandang salin-salin dito, then you will turn again and recognize or understand. So, ibig sabihin, pag dumating yung araw na yun, at doon sa araw na yun, ay titinaw kung sino ang mahalaga sa Diyos between dito sa mga taong nagsasalita laban sa Kanya at mga taong nag-iingat sa pangalan ng Panginoon. Lilitaw sa araw na yan kung sino ang treasure ng Diyos at sa araw na yun, mapapatunayan na malaki talaga ang kaibahan ng matuwid. Malaki ang kaibahan ng naglilingkod sa Diyos at hindi naglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Serving with all your heart. Serving with passion. With zeal. Maninas, mainit ang inyong mga problema, mas initan niyo ang paglilingkod sa Diyos. Kung mas mabigat ang problema, mas nakasanin niyo ang pagpupuri sa Panginoon. Kung marami ang mga crisis, marami ang mga kagipitan, mas damihan ninyo ang pagpupuri, ang panalangin, ang pagsamba. Sapagkat iba pa rin ang naglilingkod sa Diyos. Iba pa rin ang may takot sa Panginoon. May araw na darating at patutunayan ng Panginoon. Iba pa rin ang naglilingkod sa Kanya. Hallelujah! Get people, serve God with all your heart. Iba pa rin ang buhay mo kapag lagi nasa gawain ng Diyos. Iba pa rin kapag ito ay binibigay mo sa Kanyang paglilingkod. Maraming mawawala sa iyo, maraming mamibitawan mo sa buhay, pero yan ang temporary lang. Ang mapapalit ng Diyos ay mga eternal, lasting benefits of serving Him. Glory to God. Glory to God. For behold, the day is coming, burning like an oven, and all the proud, yes, all who do wickedly. Ito na yung araw na yun, na sinasabi ng Panginoon, the wicked shall burn like stubble. Sila'y masusunod gaya ng tayami. Tuyong-tuyo. At kapag nasunog ay talaga bang napakalakas ng apoy. And the day which is coming shall burn them up. But, sabi says the Lord of hosts, and that will leave them neither root nor branch, so walang matitira. But to you who fear my name. So ito yung promise niya sa mga natakot sa Kanya. To you who fear my name, the Son of Righteousness shall arise with healing in His wings. And you shall go out and grow fat like stall-fed cows. You shall trample the weak. Can you imagine, brothers and sisters? Sa araw na yun, sabi ng Panginoon, doon yung makikita ang kailangan ng may takot sa Diyos at ang walang takot sa Diyos. Sa araw na yun, ang mga gumagawa ng masama ay susunod yung araw na yun. Walang matitira kahit ugat. Masama. Pero ang may takot sa aking pangalan, ang may takot sa aking pangalan ay magdinig niyo na gaya ng ang araw ng katwiran ay magliliwanag sa kanilang buhay at may dalang kagalingan sa mga. Ano yung healing niya? It means restoration. See? Dadaila. So itong mga naghihintay sa Kanya ay i-restore ng Diyos
Pag-agalingin ng Diyos sa kanilang buhay, babalik ang kasaganaan, ang kalakasan, ang kaginhawahan, with healing on His things. At sila'y lalaki na gaya ng mga pinatabang mga kuyang baka. At pag sila'y lumabas, ano sabi? They will trample the ashes of the wilderness. Sabi niya, for they shall be ashes under the soles of your feet on the day that I fix. Tingnan niyo yung buti ito mga kapatid. Last time, pinag-aralan natin yung virgin ng Israel. Ang Malachi 4 ay nakapokus dito sa Day of the Lord. At sa Day of the Lord ay ang galit ng Diyos sa sundin ang mga bansa, ang mga masasama. At sa panahon na ito, ang mga banal, ang mga may takot sa Diyos ay nakatago. Para silang mga kuyang baka na nakalagay sa isang safe place. So sila ay preserve, sila ay ililigtas ni Spirit ng Panginoon habang sinusunog ang mga masasama, and by the time na sila ay ilalabas ng Panginoon, ang mga masasama ay pagbuhay. So yung Matthew chapter 24, makikita niyo rin ang pagbaba ng anak ng tao. Sabi sa 29, immediately after the tribulation, magdidilim ang kalimitan. Dahil sa gitna ng kadiliman na yan, ang tanda ng anak ng tao ay makikita sa langit, at ang anak ng tao ay bababa sa kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan. And then, ano mangyayari? Sabi, at tawagin, susubuhin niya kanyang mga anghel at iipunin ang mga elect. So, ang mga elect na yan ay hindi ang bride, sapagkat kasama tayo sa pagbaba ng Kristo. So, yung elect na yan na nagkalat, na itinago ng Panginoon, ay ito. So, sa panahon na yan, may mga Israelite na may takot sa Diyos na naitago sa kung saan man. At pagkatapos na wasakin ang masasama, pagbaba ng Panginoon, pagkatapos ng pagsunog sa masasama, susubuhin ng mga anghel ng Diyos at tatawagin sila iipunin sila. At paglabas nila, ang aapakan nila ng mga masasama. So yun ang pinapakita ng Panginoon sa prophecy nito. Now we know greater details sa panahon natin dahil kompleto na ang scripture. So brothers and sisters, yan ang reward ng Panginoon sa mga may takot. Maaaring ang tingin natin sa mga proud, sila yung pinagpala, sila yung mataas, sila yung may era, sila yung nakayang magbibit sa atin. Sila yung kayang magpahirap sa atin, mag-threat sa atin. Then, okay lang. Stay in the fear of God. Sa tamang panahon, makikita natin kung sino ang jewelers, ang precious na Panginoon. Sabi ng Panginoon sa Israel, sa araw na yun, itong mga proud, itong mga rebels, itong mga unbelievers, abos na. Mga may takot sa akin, sila ang sila ang magtatalog sa saya, sila ang magtatalak sa Panginoon. At sila ang makasama ng Panginoon sa Panginoon. So, hindi sayang ang pag-ibig sa Diyos. Dahil, hindi sayang ang pag-ibig sa Diyos. Kung kayo mga kabataan, papagod pag-ibig sa Panginoon, lapitan niyo yung masiyo sa Diyos. Tanungin niyo kung ilang taon na sila nagsisimba, ilang taon na sila nakikinig ng pangalan. At kung bakit hanggang ngayon, nandito pa rin sila. 70, 80 years old, yung iba sa kanila, 90 na. At nandiyan pa rin sa gawain ng Panginoon. And they've been serving God, hindi pa pinapanganak ang kanilang mga anak na sa gawain na sila. Ngayon may apo na at mayroon ng apo sa puso at naglilingkod sa Panginoon. Hindi pa kayo masaya ito. Hintayin natin ang araw, ang Diyos ang magpapalala. Pero sa araw na yan, mabilang sa mga rebels. Mabilang sa mga tao. Now I'm closing. Sabi sa verse 4, ito yung final warning ng Panginoon. Sabi ng Panginoon sa Biblia ng Malachi, una, remember the law of Moses, my servant.
whom I commanded him, which I commanded him in Horeb for all Israel, with the statutes and judgments. So this is the final warning. Para sa Israel, ang final warning ng Diyos ay napakasimple. Huwag kayong bumitaw sa akin ng mga Diyos. Lalahanin niyo ang mga kaupusang binigay ko sa pamagitan ni Moses. Stay there. Ingatan niyo ito sapagkat ito yung magdadala sa inyo sa kaligtasan. Magdadala sa inyo sa panahon na kayo ay iligtas ng Diyos. So, sabi ng Panginoon, with the statutes and judgments, behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. So last time, tinalakay na rin natin ito sa Malachi chapter 3 verse 1. I'm sending my messenger, at sabi sa verse 1, and you will prepare the way before me. So, ang verse 4, 5, and 6 ay recap ng mensahe ng Diyos sa pamagitan ni Malachi. At ang final warning ay huwag kayong bibitaw sa mga ordinansa ko na ibinigay ko sa inyo sa pamagitan ni Moses. Pangalawa, magbantay kayo sa pagdating ng aking mensahero. Kapag ang mensahero ang maghahanda ng daan. Sabi ng Panginoon sa dulo ng kanyang mensahe, I will send Elijah. So itong messenger na ipapadala ng Diyos na dinescribe niya sa chapter 3 verse 1 is an Elijah. Okay? So I'm sending my Elijah the prophet, sabi niya, before the coming of the great and dreadful day. Are you familiar sa mga Israelites ngayon, mga Hudyo ngayon? Meron kasama sa kanilang tradisyon. Sa panahon natin ngayon, isa sa mga tradisyon nila ay ang paghihintay kay Elias. Paghihintay kay Elias. Merong isang klase ng isang object na ito ay sa isang araw ay ginagamit nila ito at ito ay parang isang object na kanilang pinapatunog. At ito ay connected sa paghihintay kay Elias. So ang mga Hudyo hanggang ngayon ay naghihintay kay Elias. Ito'y tinuro ng kanilang mga ninuno ng mga rabbi sa kanila. So they're still waiting for an Elijah. I think yan ay sometime between over November, December. So, hindi ko familiar sa details, pero meron yan. Naghihintay sila sa kay Elias, sapagkat ito'y tinuro ng mga scribes. At si Jesus ay tinanong na ng mga alagad. Bakit sinasabi ng mga scriba na si Elias ay paririto muna? At kinonfirm ng Panginoon, truly Elijah will come first and restore all things. And so, hindi ko nahihimayin ang verse na ito, pero dadaanan na lang natin. I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord, and he will turn. So yung turn na yan, it means restore. He will turn the hearts of the fathers to the children. So itong bahagi na ito, fathers to the children, ay na-confirm na kay John, pero yung second part, and the hearts of the children to their fathers, ay hindi ito na-confirm kay John. Ito ay nilagpasan ng anghel na nagbigay ng instruction sa tatay ni Juan Bautista kung ano ministry ni John. Inilagpasan ito. At ito yung sinasabi ng Panginoon na Elijah will come first to restore all things. So kung kailangan nyo ng details dyan, balikan nyo yung ating mensahe. I think yung part 4 yata yan. Yung mapakikita yung details dyan. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the heart of the children to their fathers. So yung second part ay hindi sa panahon ng first coming, kundi sa panahon, dito sa tinatawag natin, huling panahon natin, bago dumating ang great day. And it's coming.
Paano malalaman ng Israel na darating na ang Messiah? Pag dumating si Elias. Kaya naghihintay sila ng Elias. Paano natin nalaman darating na ang Panginoon? Dahil dumating na ang Elias. Problema, hindi alam ng Israel, pero na-recognize ng believer sa panahon ni John, na-recognize ng mga may takot sa Panginoon. See? At sa uli kapanahunan, dumating na ang Elias, hindi pa rin napapansin ng mundo, pero nakilala siya, may takot sa Panginoon. You see? So ito'y napakahalagang paalala, sapagkat mayroong great and dreadful day of the Lord that is coming in the last days. At ang palatandaan na yan ay malapit na ay ang Elijah. At si Elias ay dumating na. Hindi siya pinansin ng mundo, hindi siya kinilala ng mga simbahan, pero pinatunayan ng Diyos na siya ang Elias. And I thank God na nakilala natin siya. Dahil kung walang nagbalita, paano natin siya makikilala? Praise God. Praise God. Ngayon, we are ready for the coming day. Sabi ng isang awit, are you ready for the judgment? There's a great day coming. There's a sad day coming. Are you ready for the judgment? So, brothers and sisters, pagamat ang Malachi ay para sa Israel, I hope na nakita natin ang purpose ng Diyos. Ito'y may sulat alang-alang sa atin. Tayo ang bayan ng Diyos sa panahon ngayon. Tayo ang kanyang treasure. Tayo ang kanyang holy people. Tinatayo ang isang banal na gusali para sa Diyos. Binubuo ng mga mananampalataya ng Diyos. Ayaw ng Panginoon na mawala ng katuluhan ng ating Pilipinas. Handa ba kayo magpatuloy? Amen? Handa niyo magbibigay ang inyong lakas sa Panginoon? May kabuluhan ang ating Panginoon. May kabuluhan ang ating mga sacrifices. Kailangan ko. Yes, may tanong. Ating masalamat ang Panginoon. Sorry, hindi ko ibigay ang ating praise.